welcome to another mini vlog. Nandito kami ngayon ni Ayla sa park. Yan, dinabas ko siya. You wanna say hi? Kasi maganda yung panahon. Alas 6 na ng gabi dito. Sobrang liwanag pa rin. Alas 6 na. So, dinaro ko muna siya sa park para mapagod. Para mamaya pag uwi namin ng bahay, mag-ano siya. Ano tawag dito? Mag-nap siya ng 1 oras ba? Hi, Ayla. What you doing? Pagod na yan. Inaantok na. Tamang-tama pag uwi namin pa, ano ko siya. Patulogin ko siya ng 1 oras. Hi! Ang cute ng damit niya eh. Yung damit niya yan, nabili ko yan sa sa Goodwill, sa thrift store nung isang araw na pumunta kami sa thrift store. Nakita ko siya, ang cute eh. Suot ko na sa kanya palagi kasi medyo hindi niya na masyadong masuot yan kasi pang 3 years old. Konting na lang sisikip na yan sa kanya. What? Did mommy? Alright. Upo daw kaming dalawa. Yan. Wow! Can you do like this? Like sit like this? Like mommy? Oh, nice! Look. Mommy's legs. Can you cross your legs? Like mommy? No? Okay. Where are you going? Saan punta mo, nak? Gusto mong umupo? Okay, sit down. Okay, we're gonna go sit down, okay? We're gonna go sit down. Sit down. Sit down. Move your legs. Move your legs. Okay. You ready to go home? Anong oras na? 6 o'clock na ata. 10 minutes bago mag alas 6. Don't touch that. Grabe yung mga tao na nagpupunta sa park. Maraming basura ngayon. May basura ng soda. No, that's not ours. May basura ng cup ng tubig. Basura ng package ng juice. Grabe naman sila. Ayun lang doon sa unahan yung basurahan. Lapit lang ng basurahan. Makalat ngayon yung park. Madumi. No, that's not ours. Gusto ni Ayla inumin yung tubig na iniwan ng mga tao. Sa bahay na lang, nak. Mag-slide ka? You wanna go slide? In the big slide? Slide? Huh? You go to slide? Ang gamit natin ngayon pang-vlog is yung Insta360 na yung camera. Hi! You wanna say hi? Saan punta mo? Ayun na siya. Ayan na, may 2 batang lalaki. Mga siguro 10 years old to. Pupunta dito sa park. Tingnan mo, gusto niyang umakyat. Saan punta mo, nak? You wanna spin? Spin. Wow. Spin. Spin.